Okay na. Magandang umaga. Ito po yung D7 Air. At yung page namin, D7 Air Electronics Service. Ang ano natin, problema na ay may nirepair tayo dito ngayon na aircon. Ito yung aircon na binili namin. Ito yung tinatawag natin na multi-split. Ang indoor nito, 3. Tapos yung outdoor, isa lang yung outdoor niya, yung condenser. Tapos nung nabili namin to 3, pero ang kaya niyang paandarin na indoor 4. Yan o, section A, B, C, D. Yan. Tapos dito ano nga, mayroon siyang tigda 2 sensor. Yan, sa 4 na yon. Yan, 1, 2, 3, 4. Tigda 2 yan. Yan. Dito nakalagay sa 2, 3, 4. Sa pipe yan. Tapos dito rin. Yan. Tapos dito meron din siyang 4 na electronic expansion valve. Ito 1, 2, 3, 4. Ayan. Tapos chinek namin to, yung error nito. Ano? Error, ganito yung error. Pakita ko sa'yo. Ito. Yung error niyan sa outdoor dito siya magbi-blink. Ayan. Ito yung blink niya. Ayan yung desynchronizing compressor. Blink yung unang LED, tapos yung pangalawa steady ang pangatlo, tapos wala, off yung sa panglas. Yan, ang niya, desynchronizing. Ilapit mo. Okay na. Desynchronizing compressor. Ayan. Tapos ayan yung sakit niya. Tapos yung indoor, ang error nag-A1. Tapos Ayan. F ano na yan? Nag-A1, tapos H2. nagkaroon ng P5. May nahiran ako ng H2 eh. Kanina yun. Andi. H2. Oo. Nagkaroon ng H2 din daw. Ngayon, punta tayo dito sa loob. Ayan yung niya. Yung, pakita mo, yung indoor niya. 1, 2, 3. Yung isa. Hindi kasama yung York. Ito lang. Ayan yung 3 indoor. Yan, ito yun. Ito. Yung error niyan. Yan. P5. P5 error. Ang ibig sabihin ng P5, over current protection. Ngayon, ano mo sa akin, love? Ngayon, pag multi-split, wag kayong tawag nito. Wag niyong i-compare sa iba na split type. Iba yung error nito. Pag iwan ang error nito, ito high pressure protection. Pag iwan niya, ang iwan niya, yan yung niya. Kaya wag niyo i-compare sa iba na unit yung error ng multi-split. Yan. Compressor high pressure protection. Pakita ko sa iyo yung high pressure protection. Ito po. Siya nga pala, dito kami sa dito kami sa shop namin. Nabili namin to, tapos bala ko i-donate sa sa simbahan namin. Kaya ni-repair ko. Mga ilang araw ko na rin na ino-observe. Ang nangyari nito, gumagana yung fan, tapos yung compressor hindi parang aandar lang siya ng saglit, tapos mamamatay. Ayan. In short, di bumibirit yung compressor. So ngayon, yung tinatawag natin na over high pressure protection, yun po yung kulay itim. Ay yun. Ay di makita, Mary. Ayan. Yung wire niyan ay blue saka dilaw. Ayun yun. Yung dalawa yan. Ito. Yan. Nakita natin. Ayan. Tapos dito yung naka-connect. Ito yung dalawang blue na yan. Ay dilaw sa blue na yan. Ayan. Ito, diyan. Tapos pakita mo yung board.
Yun. Yan yung board niya. Yan, malaki rin. Tapos meron pang board dito sa kabila. Running board. Yan ang dalawa. Yung board pala na yan. Oo. Tapos dito, Ito. yan ako sa inyo. Dito, lab, yan ito. Ano. Yung pag-wiring, ang ano naman ito, sa wiring niya, naka-series to. Pag magka-problema yung ano nito, isa, magka-problema lahat. Yan yung ano niyan. Pag magka-problema, halimbawa ito magka-problema number 3. Lahat siya magkaroon ng problema kasi nga naka-series silang tatlo, silang apat pala, sorry. Ayan, naka-series yan. Tingnan yung wire, oh. Ito, pumunta dito, oh. Ayan, oh. Ito, di ba? Ito, tingnan mo yung itong blow na to. Pumunta dito, tapos ito na naman. Actually, nung number 2, ito yung pupunta ng board sa communication kasi ang tone nito eh. Tapos ito naman pupunta naman dito, oh. 'Di ba? Naka-series 'yan. Ito naman pupunta dito. Ayan, oh. 'Di ba? Tapos itong blow, oh. Pupunta naman dito na blow. Naka-series nga. 'Yan. Tapos dito mo susuplayan. Yan, ang ibig sabihin ng error na 'yon, desynchronizing compressor. Ang una mong i-check 'yon ay compressor talaga. Yan 'yon. Sinek ko yung compressor, bubunutin mo dito, yan. Bubunutin mo. Tapos pag check mo sa compressor, check mo yan windings na yan. So para na-check ko okay naman. So ngayon na-check ko na rin yung sensor, yung mga sensor niyan. Lahat-lahat 8 yung sensor niyan. Kung bilangin mo siya, 8 yung sensor niyan. Tapos meron sa likod niyan, may 4 dito, meron ding 4 doon. So ito naman yung ano, ito yung problema nito. Yung problema na yun, nagkakaroon siya ng E1, ano yun, yung pressure switch ito. High pressure protection, yung blow at saka dilaw. Yan, ang daming wiring, di ba? Malilito kayo. So, kailangan talaga pag-aralan to. Pero bihira lang meron nito. Nagkakaroon dito ng mga unit yung ano, walang space sa outdoor ngayon. So, tapos maraming kwarto, katulad ng mga kondo. Ayan. Nag-install sila ng ganito, multi-split. Tapos ngayon, ito naman, ayan, chinek natin yung electronic expansion valve. Ayan. Ayan, pag check natin sa electronic expansion valve ay may nakita tayong problema. Ito, actually nag-live kami sa page kanina sa Muntinlupa Aircon Cleaning and Repair Services. Yun yung page namin. Chinek namin to, may problema itong pula. Pinalitan na natin to ng electronic expansion valve. Ayan o. Ayan, ito. Ayun yung ito yung pinalit natin. Ito yung pinalitan natin. Ayan o. Ayan. Pinutol niya na ito. Pinutol ko na yan. Kasi nga iba yung ano niya, windings. Yan. Saka ano pala, paalala. Pag mag-repair kayo ng multi-split, kailangan naka-gloves kayo ha. Ayan. Nangungurente yan, mag-iingat kayo dyan. Ayan, malakas yung kurente niyan. Gugulatin kayo sa kurente niyan. Hanggang sa Oo. Kaya ito, lalagyan ko ng grounding system tool. Galing sa outdoor, sa breaker, ganoon, papunta sa indoor. Ibabaon ko dyan sa semento na yan. Ayan. Kaya mag-iingat tayo sa pag ano nito. So far, yung nakita kong problema talaga, ito, electronic expansion valve. Ayan. Yung pag-check niyan, ano lang po, ang una mong, halimbawa, isang sa ano na to, ang unang pins, itong kulay orange, tapos yung T-sprad mo, i-connect mo dyan sa orange na yan, tapos i-connect mo dun sa pula, makakuha mo 95. Tapos yung dulo niyan, 47 ohms, 47k ohms. Ayan. Yan yung masusukat mo dyan. Ayan. Tapos ngayon, pandarin na natin para magkaalaman na. Sige, pandarin mo na, love. Yan.
Tanggalin na natin. Ayan. Kanina nag-i-error yan. Nagkaroon ng E1 error. Ito pala yung shop name namin, magulo. Ayan. Ito sinasalpak namin para matesting namin yung ano, mga unit. Ayan. Ayan po. Ay, yung error kanina, yan po. Star, tapos may dalawang ano, ito on, yung sa ano yan, blinking doon sa outdoor. Ang pinakamabilis na pag trouble doon talaga sa outdoor. Malalaman mo kung anong error niya. Yan. Sa indoor kasi matagal siya lumabas yung error niya. Mga ilang minutes pa bago lumabas yung error niyan. Pero yan, so far okay na yan po. Naging normal na po yung takbo niya kasi nga may problema tayo dun sa ito, electronic expansion valve. Yung palatandaan niya unang-una po ay hindi gumagana yung compressor, hindi bumibirit, gagana lang siya ng saglit, ganyan. Tapos pangalawa, baklasin mo yung electronic expansion valve. Tapos mo baklasin, amuyin mo yon, yung halimbawa ito, amuyin mo ilalim. Yan, amoy sunog sa nung naamoy ko, amoy sunog. Pero ang pinakauna mo, bago mo maano yan, check mo muna yung resistance. Talagang magbabago siya. Iba yung resistance niya. I-compare mo siya sa, di ba, 4 yan. I-compare mo siya sa 3. Sa yung 4 na yun. Ipag-compare mo kung pareho yung resistance niya. Pero kung hindi, ibig sabihin may problema. At meron ka masusukat na 93, 94, 47, ganun po. Dapat hindi siya magkalayo. May masukat ka na 95, ganun. Hindi siya magkalayo doon. Pero kung masukat mo 50 na, wala, sablay na yon. Katulad nito, 50 na yung nasusukat ko, 51 na. Ayan. Medyo matagal-tagal din ako nag-troubleshoot nito. Natsambahan ko, nakuha ko sa Matatlong alas mo yung dumating niya. Yan ba niya? Matagal na nakatambay kasi sa shop to, hindi mabigyan ng time. Ngayon araw ng linggo, tapos na rin kami magsamba kahapon. So ito, nabigyan rin ng time, gumana. Ayan, gumana na siya. Gumana na yan kasi na-testing na namin din. Ayan. Ayan, ito yung blink na sinasabi ko po. Ayan, tingnan niyo po. Hindi makita masyado. Ayan. Ayan, tingnan nyo yung blink na yan. Yung may D101, 102, D103, D104. Yan yung blinking niya po. Ayan. Yan yung pala pag normal na siya. Wala na siyang blink. Yan o. Yan yung normal na siya. Ayan, bumibirit na yung compressor. Ayan. Ito, kailangan naka-gloves kayo ha. Yan yung sinasabi ko sa inyo na mga nangungurente to. Ayan. Ayan yung pinalitan natin, oh. Ito. Tingnan nyo na ano po, may rugtong po. Ayan. Ayan, oh. Kanina ang sign din niya, isa pangalawa po, yung fan na yan bigla siyang mamamatay, yung fan na yan. Ayan. Yan yung palatandaan niya pag nagkaroon siya ng error na yung tawag na yun, yung P5, yung E1 kasi, yun yung nagkaroon siya ng E1 kasi nga kanina ito sa ano niya, hindi ko sinalpak na kalimutan ko ibalik. Kasi nga inayos ko dito eh. Ayan, nakalimutan ko ibalik yung ano, high pressure protection, yun yung E1 error. Sa multi-split ha. Pero sa ibang brand ano yan, communication error yan. Ayan. Yan. Kung may ano kayo, may concern kayo regarding sa aircon, tapos yung mga nagdi-DIY, din po na mga kapwa natin na nagdi-DIY, message na lang po kayo sa amin sa YouTube namin. Ayan. O sa page namin sa D7R Electronics Service Center. Ayan. Basta anong D7R, kahit anong D7R sa amin yan. Okay, maraming salamat po sa panonood.